So, good afternoon guys. Welcome back to my channel. And please, kung magustuhan nyo itong video natin, please don't forget to like. And kung di ka pa subscriber, subscribe para marami ka pong matutunan. Especially sa mga pagdadiagnose ng sasakyan at pagdi-DIY. Yun, ang model kasi natin usually Vios at saka Avanza. Pero usually, yung diagnostic naman is applicable sa lahat ng sasakyan. So for today guys, ang isi-share ko sa inyo is paano nyo i-diagnose kapag napapansin nyo na nagbabibrate yung engine, tapos malakas sa gas, and may naamoy kayo na parang hindi sunog na gasolina kapag naka-andar yung inyong makina. Tapos isa pa sa sign yan ay nakailaw ang check engine light. Ayan guys, naka-on yan, nakailaw ang check engine light. So usually pagka ganyan, hanggat maaari pa-scan nyo. So ito guys, panoorin nyo para kahit hindi pa kayo nagpapa-scan, alam nyo kung paano mag-diagnose. So yun, i-off ko muna. Pakita ko sa inyo kung paano tanggalin yung cover ng Vios. Vios kasi ito. So tanggalin lang natin at yung paano natin tanggalin yung kanyang mga screw. Napakadali lang nito guys. Kailangan nyo lang malaman kung paano siya gawin, pero napakadali lang niya. So yun, basta sinabi ko na yung sign, may check engine, malakas sa gas, tapos pagka habang nasa biyahe kayo, nararamdaman nyo mahina ang hatak, pumapalya ang makina, tapos nangangamoy gas kasi nga hindi nasusunog ng husto yung gasolina. So yung bubuksan muna natin yung hood, tapos pakita ko sa inyo paano magtanggal. So yun guys, usually sa Vios naman apat lang yan, ito, tsaka to. So tatanggalin lang natin yan. So pagkatanggal nyo ng mga tulad to, tapos tatanggalin nyo lang to, apat na bolt. Tinanggal ko na para mabilis. 10 lang yan, 10 mm lang yan. So tatanggalin nyo lang yan. Yan lang naman gagawin nyo dyan. Tapos yun, i-check na natin siya kung paano. Paano nyo malalaman kung ano yung dahilan ng pamamalya ng makina. Ito kasi, ayan palya yan. Actually nirereklamo na to ng driver kasi lakas sa gasolina. So papakita ko sa inyo kung paano nyo i-diagnose. Simple lang naman ito hindi nyo kailangan anuhin. So ito, actually nagpalit din ako ng spark plug kasi luma na yung spark plug talaga nito. So inuna ko, hindi ko pa siya chinek kanina, pero pinalitan ko na agad yung spark plug kasi luma na yung spark plug yan, pamalit na talaga. So ganito ang ano nyo guys. Una, syempre pagka namamalya, titignan nyo muna yung spark plug. Pagka okay naman yung spark plug nyo, o kaya kung hindi na okay, palitan nyo. Pag palya pa rin, ang gawin nyo ganito, iangat nyo isa-isa. Ito, iangat ng isa-isa yung ignition coil. Kung alin yung ignition coil na hindi magre-react, ang sabihin, yun yung may problema. Subukan natin yung isa, cylinder 1. Ayan, nanginig yung makina, sabihin gumagana to. Cylinder 2, yun, nanginig ang makina, sabihin gumagana. Cylinder 3, ayan, nanginig din yung makina. Narinig nyo naman pagka nagbago yung ano ng makina. Cylinder 4, cylinder 4 tayo. Ayan guys, walang pagbabago. Humuhuni lang yung makina kasi mahina yung ano niya, hindi nasusunog yung gas. So ayan, ulitin natin, cylinder 4, yan, walang reaction. Tapos isa pa sa way para malaman nyo kung gumagana yung ignition nyo, iganyan nyo, ayan. Walang ka power, walang spark. Supposedly pag inangat nyo yan, ganito yan ayan. Naglagay ko rin ito. Mahina na rin, pero medyo mahina nga, pero dapat malakas yan. Ayan, medyo malakas. Dapat ganyan yan. Yun yung one. So okay yan. Pero ito, tingnan nyo na number 4. Wala. So pag ginanyan nyo, hindi maibig sabihin nun, ito agad ang may problema, ignition nyo. Pwede kasi itong wiring.
So ang gagawin mo dyan, since ito working naman to, parehas gumagana yung wiring mo, parehas gumagana yung ignition mo, pagpapalitin mo siya ngayon ng ignition. Yung number 4 ilipat mo sa number 3. Tapos pagpapalitin mo siya, yung number 3 ilipat mo rito sa socket ng number 4. Yung number 4 lipat mo rito. I-test mo siya ulit ngayon kung gumagana yung number 4. Kung socket niya ang may problema, pag nilipat natin yan sa number 3, dapat gagana na to kasi okay tong socket nito eh. So yun, pagpapalitin natin guys para makita nyo. Ito, ililipat natin to dito. Yan, kita nyo naman black at saka itong may medyo brown. Pagpapalitan natin. So yes, pagpapalitan natin siya. Simple lang naman to. Press nyo lang tong, ito yung parang pin nya. Tapos hilain nyo. So ayan. Pagpapalitan natin siya ng socket, ilipat natin yung number 3 dito. Ayan. Tapos pagkabit natin tong socket. Ang itetest po natin dito, kung ang may problema ba talaga is yung ignition coil, or yung socket mo. Yun po ang itetest natin dyan. Kasi ito hindi gumagana, yung number 4, pag nandito siya. So, ang itetest natin doon, kung ito ba talaga ang may problema or ito. Yun, ang itetest natin doon, kung ang may problema ito or ito. Since ito, okay naman to dito, pag nilipat natin to dito, dapat hindi yan gumagana kung ito may problema. Kapag ito gumana, sabihin, ignition coil lang may problema. So, angat natin. Yun, nag-rock yung makina. Angat natin to. So, wala. Pag sabihin, confirm na ito. Pero kung ito gumana to, ang sabihin ito may problema. So yun guys, nalaman naman natin na ito yung may problema. So papalitan natin siya. So ito yung nabili ko, replacement. Yan, Flama. Yan, Flama. Yan, Flama siya. Actually 1.1 lang to. Nasa sa inyo guys kung gusto niyo bumili ng mga replacement parts sa Sangandaan, Caloocan, malapit sa SM Sangandaan. Hanapin nyo sa Google yung Skytech Auto Shop. Hanapin nyo. Yun, maraming parts doon ng, especially ng mga Vios at saka ng Avanza. Marami doon parts. Usually mga replacement lang talaga. So kung naghahanap kayo ng replacement, punta lang kayo doon. Tapos sa mga pangilalim meron din silang KYB, Kayaba. Kaya mas maganda, kung malapit kayo doon, pumuntahan nyo na lang. Ito 1.1 lang to. So yun. Ayan guys, 1.1 lang. Parehas lang naman yan. So yun. So madali lang naman to. Pinakita ko na naman sa inyo kanina kung paano magtanggal. Ganun lang din, ikakabit nyo lang yan. Yan, tapos salpak to. Yan, kabit nyo lang to, tapos salpak nyo to. So ganun lang siya kadali mag-replace nyan. Tapos ang isang tip doon, yung pinalitan nyo, yan, check nyo yung pinalitan nyo na boot. Yung pinalitan nyo na ignition, check nyo yung boot kung maganda pa. Tapos, katulad nito, bago to eh. Actually original din to, binili ko sa Banawi yan. So ang gawin nyo, kung maganda pa yan, maghanap kayo ng medyo sira ng boot. Palitan nyo, yan, katulad nito, o sira na. Hindi naman sira pero buka na. So yun, ang gagawin natin, yung lumang boot ipapalit ko rito para gumanda na to. Tapos hindi ko na ipapakita, bubuksan ko yung sasakyan pagka na ikabit ko na itong mga lock. So pagkatapos kasi niyan guys, pagkakabit niyan, balik nyo lang tong bolt. Ganun lang yung kadali. So hindi ko na ipapakita kasi napakasimple na lang naman yan. At least na ipakita ko sa inyo paano mag-diagnose. So yun lang guys, ganun lang siya kadaling mag-diagnose. So kayang-kaya i-DIY yan. Lakasan nyo lang loob nyo. Madali lang yan i-DIY para hindi naman kayo gumastos tsaka natuto pa kayo. So yun guys, maraming salamat. And please don't forget to like the video, subscribe, and hit the notification bell. Thank you. I should fuck her in the Benz.